Kumusta mga kalakwatsa? Ngayon ay Huwebes Santo and for today's video, tayo ay magbibisita iglesia. Nung nakaraang taon, tayo rin ay nagbisita iglesia, kaya naman gagawin na natin ito taon-taon. Kaya naman, nag-prepare na tayo ng maaga since marami tayong makakasabay ng mga ibang motorista. Maaring iba ay magbibisita iglesia rin at yung iba naman ay mag-outing kasama ang kanilang pamilya. At syempre, nagpagas muna tayo sa malapit na gasolinahan para ready na tayo sa biyahe natin mamaya. Premium to? Premium, sir? Oo. Magkano po? 200. At habang ako'y nagpapagasolina, naisipan ko na ding bigyan ng sticker si Kuya. Ganda lang po. Papaalis sana tayo mga kalakwatsa. Yun nga lang, napansin natin na malambot yung gulong natin sa harapan. Kaya naisipan ko na magpahangin muna para iwas aberya. Ma'am, ano pa to? Nakapatay pa? Sarado pa? Ngayon, andito na tayo sa bayan ng Alaminos, na kung saan naghihintay ang mga kasama natin na sina Bichesa at Marlac Moto. Saan yun? Yung? Ang alin? Sunod po. Sa Kabatuan. Ang daming... Ha? Hindi. Nagpagas, gano'n. Nagpagas na kayo? Doon na ako nagpagas, papahangin ako. Papahangin ako. Grabe, ang daming mga motorista mga kalakwatsa. Galing yan sa mga iba't ibang bayan o kaya mga ibang probinsya. Dahil nga sa Holy Week, sigurado yung iba dyan magbe-beach, no? Pero sana huwag nating kalimutan yung dahilan ng long holiday na ito, no? Tayo ay magnilay-nilay sa mga kasalanan natin, and of course tayo ay mag-repent. Alahanin natin yung sakripisyo ni Jesus to save us, no, from our sins. Okay, so dito na tayo sa una nating first stop sa St. Isidore the Farmer Parish, no? So itong ating unang simbahan. Tara, pasukin muna natin. Bali, tapos na tayo sa ating first spot. Ang next na church na pupunta natin ay sa bayan ng Dasul. Dire-diretso tayo hanggang sa bayan ng Santa, hanggang makapunta tayo sa Sambales, mga kalakwatsa. So, titignan natin kung ano pa yung mga madadaanan nating mga simbahan, mga kalakwatsa. So, again, ang unang spot natin ang St. Isidore the Farmer Church. So, yun. So, papunta tayo sa ating second spot, mga kalakwatsa. So, yung mga kalakwatsa, dito na tayo sa bayan ng Dasul, dito mismo sa tapat ng kanilang munisipyo. Pero, yun nga lang, hindi namin alam kung saan ang kanilang simbahan. Tanong muna tayo. Saan ang simbahan ng Dasul? Okay, ito na. Kita na natin kanilang simbahan. Okay. Okay, pangalan ng kanilang church, no? St. Vincent Ferrer Parish. St. Vincent. So, ayun mga kalakwatsa, punta kami sa third spot. Ang tagal nagdasal ni Buton, mukhang ang dami atang kasalanan nito kay Joy. 100 yung kasalanan. Baka kulang yung pitong...
Chong, mukhang kulang yung 7 simbahan yung pupuntahan natin sa kasalanan nito. Parang Dora-Dora pa ako. Flex ko lang yung bag ko na maganda. So, yun, papunta na kami sa third spot. No? Pero sa tingin ko kukulangin yung 7 simbahan para kay Buton. Kasi marami akong pinagdarasal. Lahat ng mga tao sa buong mundo. Ganun. Pwede na! Pwede na! Talaga, si... Yan talaga. So, punta na tayo sa third spot. At ayan na mga kalakwatsan, dito na tayo sa ating third spot, dito sa Igya. No? Ito yung ating napiling puntahan na simbahan. So, tara, pasukoy natin mga kalakwatsa. Okay, third spot tayo, St. Rafael Arcangel Parish. Still, dasol pa rin. Nandito tayo sa Barangay Igya. Ha? Sakto, kakain na rin tayo dito. At ayan mga kalakwatsa, tapos na tayo sa ating third spot at ngayon ay nagugutom na tayo kaya maghahanap muna tayo ng malapit na pagkakainan, no? So hindi natin alam kung saan pero gutom na talaga yung kami mga kalakwatsa. So tara! Ang di namin inaasahan ni Bichesa na ang gutom namin ay abutin pa pala kung saan-saan. Nakalagpas na kami sa bayan ng Dasul, napalagpas na namin ng maraming barangay, hanggang sa marating na namin ang bayan ng Infanta. Kaya naman, diniretso na namin ang ika-4 na simbahan. Nandito na tayo sa bayan ng Infanta. Sa tapat mismo. So, kakahanap natin ng mga kainan. Wala tayong nakita. So, hanggang sa na-diretso na natin dito sa bayan ng Infanta. Ganda pala ang munisipyo ng bayan ng Infanta, no? So, nakikita yung puno na yan. So sa tapat niyan, andun na yung simbahan. So tara, punta muna tayo sa simbahan, then saka tayo kakain na. So tara, punta muna tayo doon. So yun mga kalakwatsan, dito tayo sa border ng Zambales. Kakalagpas lang natin. Still, hindi pa kayo nakakain. Hindi ko pa alam pa nung paano nila mga kalakwatsa. Ayan, ang border ng Zambales. Okay. And finally, nakahanap na kami ng aming kakainan. Kaya naman agad-agad kaming nagpark at pumasok. Yun nga lang, dahil mahal na araw, bawal ang karne. Kaya naman, napagdesisyon na namin na maghanap uli ng ibang karinderya na pwede mapagkainan. Dahil na nga mga kalakwatsa, hindi tayo nakakain. Kasi wala na yung goto. Ayaw naman nilang magkarne kasi nga daw bawal magkarne ngayong Holy Week. So, kaya naman maghahanap tayo, dire-diretso ulit tayo. Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ng ating guto, mga kalakwatsa. Ilang minuto at barangay na ang aming napalagpas, pero hindi pa rin kami nakakahanap ng aming kakainan. Hanggang sa umabot na kami sa bayan ng Santa Cruz, and finally, nakahanap na kami ng aming kakainan. Bukas ang di pwede? Sure kayo? Magkano minto-minto? Sa torta. Oo, tsaka rito. Isa po ba ano? Isa? Yung Sa kanin. 1.5 mo na lang. Thank you. Si Marlak Moto and si Bichesa. Gutom na kasi kami. So na-prank tayo kanina doon sa kainan natin. Dapat sinabi nila agad na wala na pala silang pagkain. Sadyang napatambay lang talaga kami doon. Umupo lang, no? Then after nito, meron pa tayong dalawang simbahan na pupuntahan. Ilalabas na natin yung sasaktan. So naiiwanan natin Santa Cruz kasi nagugutom na talaga sila.
Kaya ilalas na lang daw natin yun. And finally mga kalakwatsa, tapos na tayong kumain. Nasatisfy na natin yung ating gutom. Grabe. Sulit naman yung gutom, no? Masarap din yung pagkain nila doon. And shoutout sa nila ate, no? Na nag-serve, and kay sir, no? Kay sir na bigyan natin ng sticker. Di na natin nakuhanan ng footage kayo ng mga kalakwat. So ayun. So tara, biyahe ulit tayo mga kalakwatsa. So dito na tayo sa 6th spot natin mga kalakwatsa, dito sa St. Vincent Ferrer Catholic Church, no? Andito tayo sa pang-anim. Bali ito ay nasa saan tayo? Sa Candelaria, Zambales mga kalakwatsa. So nasa huling spot na tayo. Pero sabi nga nila is medyo magpapahinga muna, maghahanap ng medyo pahingahan din. Saka pupunta dun sa last spot natin. Dun sa babalikan nating church sa Santa Cruz, Zambales. Habang kami ay papunta sa susunod na spot, at ito ang biglang sumunod na nangyari. So, ay nako. Muntik pa tayo, kuya naman. Hey, medyo kinapi ako doon mga kalakwatsa. Subuti na lang talaga alert tayo. Ano? Biglang sumulpot si kuya eh. Anyway, diretso na tayo papuntang Masinloc sa ating ika-lima pa lang pala yan sa St. Vincent Ferrer mga kalakwatsa. Nagkamali ako kanina. Ika-5 pa lang yan. So sa Masinloc, ika-6. Then sa Santa Cruz na babalikan natin, yun yung ika-7 natin mga kalakwatsa. So tara, hanggang sa marating namin ang Masinloc Bridge. Ganda. So, ayun mga kalakwatsa, nandito na tayo sa Masinloc, bayan ng Masinloc. At makikita nyo yung napakagandang bridge ng Masinloc Bridge. So, nandito tayo sa mismong bayan mga kalakwatsa ng Masinloc. And kasalukuyang in-search kami kung saan yung simbahan. Pero si Basi sana pagtatanungan dito sa ano ito. At ayun na nga, no? Patatanungan natin yung kanilang simbahan. Okay, ang ating ika-6 na simbahan. Ano kayong pangalan ng kanilang simbahan? Ano yung ulit ko? Mayroon makikita dyan. Meron. Thank you. Magkano po dyan? Thank you for hindi ako natampo. Sauli nyo na lang yung light. Sige po, balik ko na lang pala. Thank you po, 30 po yan. So magtitirik muna tayo ng kandila dito. Ha? Masinloc pa rin. Bali mga kalakwatsa, dito tayo sa hindi ko sure lang pero sabi nila kasi parang basilika na daw itong chapel dito, ay church nila. Ang pangalan ng church na to ay San Andres, no? San Andres. So tayo muna ay mag titirik ng kandila. So tara. So mag-ikot-ikot muna tayo dito mga kalakwatsa. Dito sa bayan ng Masinloc. So meron daw parang paywalk dito. Banda doon lang mga kalakwatsa. Banda doon, sa likod lang yan, no? Pupunta tayo.
Ano ginagawa mo? Sabi mo dito na kawan. Merong tanga. Simple lang pala yung munisipyo nila, no? Ha? Hindi ba yung munisipyo? Ano ba yan? Ay, RTC, parang ganon? Trial court eh. Municipal Circuit Trial Court. May ano dyan? Circuit na. Ano ba? Audience, gano'n? Parallel circuit, series, gano'n. Dito sa Masinloc merong Ayan, so dito na tayo sa Masinloc Bay Walk. Ando sila Bichesa, tsaka sila Marlock Moto. Hindi ko alam kung tapos na ba to or hindi pa. Siguro meron pang continuation to. Meron din silang dito coal planta. Katulad din sa Pangasinan. And of course, so yung mga kalakwatsan, dito tayo sa Masinloc Bay Walk. And nakahanap tayo ng new friends. Si Aris, ano pa? Aris, si Jay, tsaka Mark po. Mark, no? So, taga dito rin kayo sa Masinloc? Ay, hindi po. Sa Candelaria po. Candelaria? Ibang baryo po. Lakwatsero ka. Para tayo lakwatsero. So, anong ginagawa niyo dito? Wala, gala lang din po. Wala lang din. Kami kasi nagbibisita iglesia kami ngayon. Pang-anim na simbahan na namin to. Galing pa kami ng Pangasinan. So ayun yung dalawa ko kasama. Si Bichesa, tsaka si Marlock Moto. Oh, sticker kayo dyan, sticker. Meron tayong mga new friends dito. Ayun, yung kay Marlock Moto, yung sticker niya, pakita niyo lang sa gasolinahan. Pero bayaran niyo. So, ayan. At yun yung mga sila Bichesa. Hi. And also si Marlock Moto. Uy, ayos yun Nice one. Ay, may tigisa kayo motor? Nakamotor kayong tatlo? Pagdaan nyo sa may gasoline station, pagasa lang kayo doon, bayaran nyo. May 300 na sila. Tara na, kaya na tayo. Actually, sabi ko kay Aris kanina. Commission. Sabi ko kay Aris kanina, Aris, sige, patusin mo na, sumayo ka na. Ako na bahala din. Basta 50-50 tayo. Kanina 200 lang, 300. Oo, diba? 300, ganun talagang mag-modus tayo eh. Maghanap pa tayo ng imamodus natin si Bichesa. Magaling ni Bichesa eh, pagpalain ka nawa. So, bali pabarga tayo mga kalakwatsa. And pupuntahan na natin yung huling spot natin sa bayan ng Santa Cruz, no? Yung nalagpasan natin kanina, no? Yun na yung magiging ika-7 spot natin at ang huling church na pupunta natin para sa bisita iglesia ngayong taon, no? Hindi na tayo sa last spot natin sa Santa Cruz, no? Sama natin si Marlock Moto at si Bichesa. Ayan. Yun yung huling simbahan na pupunta natin. Ito ba talaga entrance? Sarap daw. So dito kasi tayo duman sa gilid eh. Grabe, nanto ako sa biyahe. So pasok muna tayo. Hello. So tara, pasukin mo natin mga kalakwatse. Sana kahit hindi Holy Week ay isa puso at isa buhay pa rin natin ang araw na kung saan isinalba tayo ni Jesus sa ating pagkakasala. Muli, ako si Maestrong Lakwatsero at hanggang sa susunod na Lakwatsan to the Max.